Ayan nga malis, inibisang ay kakaso. O sa kudaliya, adang galaw, mapahubuhay awe. Nasani tangikan, ay saw ni huwa, at parang maasik ito.各位现在看到的，我们的 Bello 老师弹的就是口簧琴。有没有掌声？帮爸爸打个拍子好不好？一起来！Ayan nga malisip, inibisang ay kakaso. O sa kudagita, adang galaw, sa pahubuhay awe. Nasa di tangihan, ay saw di huwa, mas galang malasik ako. Ay掌声加尖叫！